Baba, saya punya kata. Oo, kulang na ito yung dapat sa minsan sa manaytan ka. Oo, tawag ko yan, baka namin tam. Yung manong tam, puro na lang manong tam. Unang nanay. Ano ito palang kain eh, followers ang pong kain, subscriber. Pasalamat kayo punta ka ngayon, ito pong kang tinay malago, may kain eh, at tinay ads. Ngayon po, po skip to, uling metang ads sa reta, o may nakitang kayo reta, pagkain kami, para apol kami tablet. Yan. Ito pa nakitang ka rin, para apol kami tablet. Bahila pang walget ang tablet kasi eh. O, bayulo. Nagtatakda rin ang tablet, tuseran tablet. Kanya bayula pa. Yan. Eh po skip tangad, sayang yung tangkay, yung jam pesos siya, kumakarakal niya. Yan po. Baba, ano ba hindi mo po may Dory ka? Ay, wait, hindi mo po ito yun. Sarami tindahan, diba? Pero ang panilang mapalutang rin. Oo. Pero kung magsalita, ay akagit yung tindahan, magsaraya. Piminta kami kayo ni Bago nga, hindi mo mula yan. Kakulit mo, ayan, makasaraya yung tindahan. Sira na yun. Ayan, makasaraya. Sige. Yung sa lunes, balo ko rin lang yung sabihin eh, marutang kayo man yan eh. Botang manutang kayo, kanako. Sasali kayo, walang kayo ah. Oh, balo at na pesos tumutubo. Ay, utang na niyo pa, iba mo. Kaya nakatapusan na maedya. Oh, katapusan Disyembre ngayon eh. Katapusan ng ngayon, 2012. Ay, 2022. Oh, hanggang ngayon, yala. Wala na ba, drelistahan nyo na nung kaba. Siguro ang gagawin ng gapora. Lala po na lang ka rin, nakabala. Eh, ang papautang na yan. O itatang mo, sabi ng mami, mago bro. Ilang minsan na, sa ganang hihiyatang kahit, mago bro. Adwa na palang domingo, mago bro. Kaya lang ipamayad. Ay, wali mo. Nalo mo, utang lang na. Ate che, ay kaya pa yung mami, salasali ko yun. Sasali, yan kita sumahin. Kahit yun niya manutang. O yan ang mga nangyayari yung tindahan niya. Na. Sabi niya po ko yung mapalutang na yan. Yan tutukan niya ng Bag, kaya ang tawag kayo niyo, mayaran na ako mako. Ano kaya yan? Tamo tayo mga batsag yan. Malalo kung makasabi, kakatak ang kakatak. Wala yan. Ali, yan na kami. Ali. Mamaya mo. Ali. Makapula yan ang din yan. Hindi may papaya itang kanya. Hindi may saraya. Pam. Mamayad ka, Pem. Oo, ayun na. O kaya ito rin pinahid ko rin. Ano, marutang na mga naman. Ali na kami. Namin yung marutang. Ali. Okay mo ka. Marutang ko ka na. Okay, tama kayo sa ali. Okay mo ka. Diyan ka sa ikulog siya. Sabi mga niya nang igawin mo. Diyan ka sa ikulog. Marutang ko ka na. Ay, ba't? Kita na kayo sasali. Yan. Pesos mo yung tinutubo. Ay, baka niya kayo yan. Lalang ko na. Ali. Sige. Ali. Kaya, baka kayo pa. Pakwenta ka itang utang mo. Okay. Yan. Ben. Yan mo ka dyan utang ka rin. Magkala. Bak, 1,007 mil. Ba? 1,007 mil? Oh, 1,007 mil kami ngayon. Paritak mo pala, ayun ko mga 2,000. Babay yung mga, kaya yun yung sukli. Oo, kuya magdalit yan. Hindi pa mo gusto ko lipot ang kaya das mo na ako. Diba? Hindi mo ka na Bag? Pala ko, may parang lang tayo rin doon. Tanda mo ka lang din, pagka papalpalanta ka. Ang mga ulo sa inis, magkisipan nyo na. Aba, nangaduan din mong buo, wala mo na yaman. Dinala niya mo. Puro na ito, alis ka ang dawa ka. Ay, kaya na naman